Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Patuloy na kumikilos ang Department of Transportation o DOTR sa mga ipinapatupad na mga programang pang-infrastruktura bilang tugon sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nakaraang State of the Nation Address o SONA. Isa sa tinutukan ng DOTR ang usapin ng right-of-way sa North and South Commuter Railways o NSCR at ng Light Rail Transit o LRT. Nagipagpulong si DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition ay si Calaguas kasama ang project management teams sa Manila LGU sa pangunguna ni City Planning Officer Mark De Leon at City Legal Officer Attorney Lutz Gempis. Tinalakay sa meeting ang resolution ng right-of-way sa Malolos Blumentritt Project ng NSCR. Kasama ni Calaguas sa pulong sina Project Heads Joseph Ferrer, Ralph Gonzalez and Consuelo Sinense. Noong July 17, maalalang nagpahayag ng suporta si Mayor Isko Moreno Domagoso sa DOTR projects kay Secretary Vince Dizon. Samantala, nagkaisa si Secretary Dizon at Pasig City Mayor Vico Soto sa paglutas ng right-of-way concern sa Ortigas Station ng Metro Manila Subway Project. Ang naturang lugar ay tinuturing na huling balakid bago ang full construction ng proyekto. Sa isinagawang inspeksyon, kasama ng kalihim si Assistant Secretary for Right-of-Way Acquisition for Rail and Road ay si Calaguas. Ayon kay Dizon, magtutulungan ng DOTR at lokal na pamahalaan ng Pasig sa pagpapatupad ng railway projects. Nagpasalamat si Soto sa kagawaran at asahan raw ang kanilang suporta sa kanilang mga programa. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.